Gawa po itong aming bagong booth. And then makikita nyo rin po siya sa aking YouTube channel. So abangan nyo po kasi ini-edit ko pa lang siya ha. So mga kapangga, dahil Monday ngayon, ako po ay nakaprograma na dahil 11 na po. Actually kanina pa dapat. Pero don't you worry, pasasayahin ko na naman kayo ng bonggang-bongga to the highest level. So ayan, i-chat nyo na lamang po ako or i-text nyo ako sa ating numero 0912-7825-884. Ay! Oh my gosh! Ayun na ako. I can see myself. Ang dami ko. Sino? 1, 2. Ang dami. Di ba? Oh my God. Ngayon ko lang na-appreciate ang aking dimples. Ayan, naka-FB Live tayo ngayon mga kapangga ha. So, ayan, sige, pag nasahan nyo, pagsawaan nyo po ang mukha ko. And then later on, babasa po tayo ng mga greetings natin at sa aking pagbabalik din po, no, mayroon po ako mga baon para sa inyo. Kaya, dyan lamang po kayo, don't go away because I'm going to do something very good and very nice. Alam mo Oh my God, ang ganda. Parang ayoko pa mag-commercial break. Okay lang ba? Ayan, sige, tingnan nyo po. Ang ganda, Ayan, di ba? Dan, do you want to try it also? At saka hindi lamang po ang ating backdrop po. Ang tawag na backdrop, di ba? Oily ka, girl. Ay, Bastos, oily daw po ako, sabi ni Yami Susi. How could you do this to me? You're brutally comment. Dali, mag-retouch ako ha. So magbabalik tayo mga kapangga ha. Tutok lang dito lamang sa 90.3 Energy FM. Hi pangga, wag mo sabihin radyo. Sabihin mo, Energy Masamsamite. Yeah, you heard it right. Masamsamite.